kini mo, delete akong account nimo. Hacker Roblox. Hacker Roblox. Hacker Roblox mo na ko. Kasi ikaw ba ni Basti? Hacker Roblox mo na ko din ha. Wala kay Roblox. Kay hacker. Muyog ka. Muyog pa mo. Hacker Roblox mo na kay tidak. Hindi lang nagtang. Nauna na. Dara ko na rin, nagdula. Ako na siya. Hindi ko mag-ino pero mga tong mag-inasal. Paano man ako si Sir? Paano man ako si Sir? Ilang skitsinit ang tato niya layo man. Tayo na ito sa mga inasal video. Rojas extension. Bang, nag-charge mo na din na. Ang dito ako charger, mag-charge ko po dito. Wow, man. Wow, may kuha. Kumpul ka? Ikaw di kuha. Dual mo ka. Hindi pa ikaw di kuha. Iwan. Bayo. Ka. Ito na ako. Sige mo ba? Hindi makakatid sa ako. Where? Ow. Ow. Ito na lang kay karne ron. Ganina ron ito na. Nanawag nag-asa na. Asa na silti? Ito dali kong binubuan sa wala mong guminong binubuan. May gamit ko hingal ko na eh. Money.
Ayaw kang tanan eh. Dali na mo siya. Nalang yun. Para na kayo gamit niya. Sundo, salay ka. Sinoo. Sige, kapit anak ko. Sinoo, ako no. Daw. Ika! Daw. Ayaw din. Ato, diri! Love kita. Ah. Simono? Oo. Di mong kakabalot ang tabilan. Babatay hindi ako na yung pera. Ano na nanig? Dori.